Guys, welcome back to my new video, and today we are going to do a swatches video na ating bagong products from BILENA. BILENA is nag-launch sila ng panibagong product which is the EB Matte Nudes. So ganito yung kanyang itsura, and I really love the packaging though kasi nga syempre nag-improve na sila. So it's 2018, bagong products, bagong packaging, kailangan bago lahat at may bagong pasabog. So this is the EB Matte Nudes. Go ahead, bear it all with BILENA's matte nude shades. Moisturizing and easy to apply EB Matte Nudes are available in 6 timeless shades to bring out the natural beauty of various skin tones and personalities. Again, ang grams pala nitong lipstick na to is 3.2 grams, 12 months yung expiration, then cruelty-free and paraben-free. Yung mga swatches ko sa kanya kanina kasi ako ay nagbigay ng konting pahapyaw sa aking Instagram stories. And ito yung mga shades niya. Actually, mahirap siyang tanggalin. Kanina pa yan. And ayan yung mga marka na iniwan niya. And this one is 165 pesos. Yun yung kanilang SRP. And I can't wait to share with you guys kung ano yung mga products or yung mga shades na bago na sinasabi ng BILENA. Tanggal na ako ng lipstick. So, unahin natin i-swatch is yung CARAMELLO. So, this is what the packaging it looks like, or yung lipstick, yung actual lipstick. Gusto ko yung ganitong packaging at makikita mo yung shade dito sa baba. Pero merong ibang lipstick na medyo madaya. Ang ganda ng kulay dito, pero ibang-iba yung kulay doon sa mismong bullet lipstick. Simple lang. Then when you... Ang ganda. Yayamanin yung lipstick nila ngayon, guys. I love it. And then, syempre, this is what the shade is. CARAMELLO, it looks like. So, tignan natin siyang i-apply sa lips kung bongga ba siya sa ating lipanga. Ooh, one swipe. Pigmented. What the CARAMELLO it looks like. Medyo streaky yung kanyang shades kasi nga syempre nudes. Mahirap i-achieve yung nudes na super plakado at super duper HD, as in makakover yung buong lips mo. This one is streaky ng konti dito lang sa mga crack ng lips ko. I love it. Parang velvet finish siya, guys. Hindi siya totally super matte, as in like HD matte na matte, but next shade naman is yung Baki. Ayan. Ito guys, may pagka parang orange tone siya. So, tignan natin kung maganda siya sa lips. Grabe ang pigmented niya, guys. Ay. Fresh! Ang ganda nito, guys. Ooh. This is my favorite nudes. Medyo kinakabahan na naman ako dito kasi light na naman yung kanyang kulay. And gusto ko yung shade niya, pero hindi ko type yung ganitong super light sa lips. Kasi literal ganito yung itsura kapag ako nakakakita ng ghost. As in, the Amore is no-no for me because it's too super duper light for my lips. Scary. So next shade is Fia. Ito guys, feeling ko magiging paborito ko to. Yes! Oh my god. What? Is in the shade Fia. I really love it. Super nakaka-fresh. Talagang ang ganda. Kung makikita nyo siya dito sa personal, talagang magugustuhan ninyo kasi
ang fresh tignan ng makeup ko. Lalo pat naging fresh dahil yun sa kulay nito. Para siyang watermelon chuchu na kulay. So, I love this! It is DOLCE or DOLCE or DOLCE. So, this is in the shade parang brown. Sana hindi siya nude. Sana hindi siya super light. Eto, gusto ko yung shade nito. Gusto ko yung shade niya, kahit nude siya. Why? Kasi perfect siya for my skin tone, perfect siya for my skin complexion, and saka bagay siya for smoky eye, nude lipstick ang labanan. So, I love this. Shade, super excited ako dito kasi I love the shade. Nung tinry ko siya dun sa aking IG stories, nagustuhan ko siya kasi very intense yung kanyang kulay. And I think maraming taong magugustuhan to kasi it's dark and it's so seductive. So this is in the shade BELLISSIMA. Oops. Anyari. Naputol! Oh my god. Ano lang yung pag-apply natin? Anyari, be? Freaking love this shade. Itong BELLISSIMA. Dark, pero parang pwede siyang ipanglaban sa day. Diba? So, I love it! Okay guys, ang final verdict ko dito sa mga bagong lipstick shades ng EB Matte. Gusto kong shade is this one, this one, this one, and also this one. But etong two na to, hindi ko paborito yung shades kasi medyo light siya. Saka, this one okay sana siya. Kaso lang, medyo light siya for me, and I'm not that type of person na huge fan or very fan ng nudes, as in parang wala ka ng dugochi na. All in all, ang ganda ng performance nila sa lips, magandang i-apply, easy to apply, glide on smoothly, tapos hindi nakakapagpitak-pitak ng lips kasi merong ibang mga matte lipstick na nakakapagpabigay talaga sa inyo ng super drying lips, but this one super comfortable, moisturizing siya sa lips. Kahit sinabing matte, hindi siya totally as in matte na matte. Velvet finish siya. This one is retail for 165 pesos. Super duper mura lang. Makakakuha na kayo ng mga magagandang shades and perfect shades for you. So again, yun lang aking review. Thank you guys so much for watching this video and sana nag-enjoy kayo sa pag-review ko. Huwag niyo akong kalimutan itag and also ang EB BILENA kung kayo ay nakapag-purchase na nito at suot niyo na sa inyong mga lips. I love you guys so much and see you guys next time on my next video. Bye!